Netanyahu at top German diplomat nagkaroon ng argumento tungkol sa Gaza. Inakusahan ng German FM ang Israel na itinutulak daw nito ang Gaza sa isang famine o isang tagutom. Pumunta ka rito at tingnan mo ang mga beach ng Gaza. Isang malabong pagtugon ni Netanyahu. Nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu at German FM Annalena Baerbock. Ayon sa ulat ng Channel 13, Nagkaharap ang dalawa gawa ng humanitarian crisis sa Gaza na bunsod ng pakikipagdigmaan ng Israel. Ang German FM na si Baerbock ay bumisita sa Israel at nakipagtagpo ito kay Netanyahu sa Jerusalem noong ikalabing pito ng Abril. Naganap ang usapan sa pamamagitan ng mga pagpapalitan ng mga larawang nagmula sa Gaza na ipinakita ng Israeli kay Baerbock. Ang footage ay naiulat na nagpakita ng stocked market stalls at mga gazans na nag enjoy sa beach. Tinutulan ito ni Annalina Berbok at itinuro ang mga ulat na tulad ng tagutom na sitwasyon. Nag-offer din siya na magpakita ng mga larawan ng nagugutom na gazans sa kanyang telepono sa panahon ng kanilang argumento. Ayon sa Channel 13, iginiit ng German FM na ang Israel ay nagtutulak sa Gaza patungo sa taggutom. Bilang tugon, sinabi ni Netanyahu na walang taggutom sa Palestinian enclave ng Gaza. Ayon pa sa ulat ng Channel 13, nauna si Netanyahu at sinabi sa German FM, halika at tingnan ang mga pamilihan at dalampasigan ng Gaza. Ang punong ministro ng Israel ay malakas na sumagot sa German FM na hindi kami tulad ng mga Nazi. Pagkatapos ay binanggit ng German FM ang mga doktor sa Gaza at mga ulat ng media tungkol sa sitwasyon ng famine. Gayunpaman, tinanggihan ng German FM ang mga ulat ng argumento nila ni Netanyahu noong ikalabing siyam ng Abril. Narito ang pahayag ni German FM Annalena Baerbock. Nakipag-ugnayan ng German ambassador sa mga tauhan ng punong ministro at nilinaw kung ano ang iniisip namin tungkol sa mga nakakasira na publications. Nagpahayag ng panghihinayang sa amin hinggil sa publications na ang pinagmulan ay hindi malinaw. Ang mga Palestinian ay nagtitiis ng malupit na bunga ng digmaan ng Israel matapos ang pag-atake na ginawa ng Hamas sa Israel. Sinabi ng UN chief na ginawang humanitarian hellscape ng Israeli offensive ang teritoryo ng Palestinian. Lagpas 76,000 Palestinians ang nasugatan at mahigit 8,000 ang nawawala. Higit sa 70% ng mga tahanan sa Gaza ang nasira. 1.7 million, halos 75% ng populasyon ng Gaza, ay tinatayang na internally displaced. 1.5 million Gazans ang humihingi ng matutuluyan sa maliit na lungsod ng Rafah. Ang mga Gazans ay nahihirapan sa kakulangan ng pagkain, tubig, gamot at iba pang mahahalagang supplies sa gitna ng pagkubkub ng Israel. Nawalan ng akses sa edukasyon ang tinatayang anim na raang libong mga bata na nasa Gaza. Siyam naput ng paaralan ang ginagamit bilang mga shelter at halos 30% ng mga paaralan ang nasira. Labing dalawa lamang sa tatlumput anim na hospital ng Gaza ang kahit papaano ay nagagamit pa rin. Isang sakuna ang tumama sa Russia ngayon. Nagkaroon ng matinding pagbaha dahil sa pagbuwal ng Orsk Dam at pagragasa ng Ural River. Kaugnay nito, nanawagan si Russian President Vladimir Putin sa mga leader sa Siberia at Ural na protektahan ang mga nabahang bahay mula sa posibleng looting o pagnanakaw. Ayon sa reports, tinatayang labing apat na libong tao ang inevacuate dahil sa pagbaha ilang linggo na ring nilalabanan ng Russia at Kazakhstan ang lumalalang pagbaha at maraming ari-arian na ang nasira. Napansin naman ng mga local leaders na hindi binisita ni Putin ang mga lugar na apektado ng baha. Pero kahit na hindi bumisita si Putin, nilinaw naman niya na nakakatanggap siya ng regular na updates tungkol sa sitwasyon. Nangako naman si Putin sa mga apektadong sibilyan na ginagawa na ng administrasyon ng lahat ng paraan tulad ng restoration at compensation policies. Sinabi naman ng mga Russian officials na patuloy pa rin tumataas ang tubig sa mga kalapit na lugar sa Kazakhstan. Nagpatawag na rin ng disaster meeting ang presidente ng Kazakhstan na si Kasim Tokayev. Sa kabila ng sakuna, may pasaway pa rin na local governor at siya ay pinagsabihan ni Putin. naini si Putin sa governor ng Tumen dahil sinabihan nito na pasaway ang mga sibilyang apektado ng Baha dahil hindi nag-evacuate ang mga ito. Dinipensahan ni Putin ang mga kawawang sibilyan at sinabi niya na bagamat naiintindihan niya ang pagod ng mga leaders, hindi dapat pinagbubuntunan ng galit ang mga sibilyan. Hindi umalis ang mga sibilyan dahil nag-aalala sila sa looting o pagnanakaw na pwedeng mangyari, lalo na sa syudad ng Orenburg na matinding tinamaan ng Baha. At kahit na may mga hindi umalis sa mga apektadong lugar, maayos pa rin naisagawa ng mga Russian responders ang evacuation. Sa totoo lang, matagal nang iniinda ng mga civilian ang tuloy-tuloy na pagbaha sa Orsk. Nagkaroon pa nga ng mga protesta dahil pakiramdam ng mga civilian ay di sila nabibigyan ng pansin. Kaugnay nito, pinahayag ng Russian Emergency Minister na si Alexander Kurenkov na gumagawa na sila ng karagdagang paraan upang hindi na kumalat ang baha sa iba pang lugar. Samantala, pinagbintangan naman ng isa sa mga kaalyado ni Putin ang local Russian authorities dahil sa mabagal na aksyon nila tungkol sa flood crisis. Ayon sa kaalyado ni Putin, napigilan sana ang paglala ng baha kung kumilos na agad ang Russian authorities nang mas maaga. Ito rin ang sentimiento ng mga sibilyan na lubusang apektado ng kasalukuyang sakuna. Kumakalat na rin sa social media, lalo na sa Russian public pages, ang reaksyon ng mga sibilyan sa mabagal na regional management ng mga opisyal. Sinabi pa ng mga sibilyan na hindi sila naabisuhan tungkol sa rumaragasang baha. Sa ngayon, bukod sa evacuation process, winawasak ng operation teams ang mga naglalakihang yelo sa lagusang tubig upang mabilis na makausad ang baha. Walang ibang magagawa ngayon ang mga apektadong sibilyan kundi maghintay at umasa na matapos na ang sakuna sa lalong madaling panahon. Kahit na maraming eksperto ang nagsasabi na gaganti ang Israel sa ginawang pag-atake ng Iran, may lumabas na report na hindi na ito matutuloy. Pinag-isipan ng mga opisyal ng Israel na magsagawa ng operasyon subalit hindi nila binaliwala ang implikasyon ng panibagong sigalot. Ayon din sa report na nanggaling sa mga Israeli officials, hindi na itutuloy ang operasyon sa Iran dahil sa potensyal na gastos at masasayang na manpower. Ang mga opisyal na pabor sa pag-atake sa Iran ay sina IDF Chief of Staff Hertzi Halevi, Defense Minister Yoav Galant at Minister Benny Gantz. Si Prime Minister Benjamin Netanyahu naman ay pabor din sa pag-atake pero naniniwala siya na dapat na mas maging maingat ang Israeli army. Samantala ayon naman sa US sources, hindi alam ng Washington kung ano ang buong plano ng Israel pero nakakasiguro daw sila na bibitagin nila ang Iran sa isang pangmatagalang bakbakan. Nagkaroon rin ng open discussion ang Israeli war cabinet tungkol sa mga posibleng estratehiya na pwedeng gawin ng Israeli army napigilan lamang ang mga planong ito nang makipagpulong si Netanyahu kay US President Joe Biden lumalabas na mas nanaig ang aspekto ng diplomasya tungkol sa kaguluhan sa gitna ng Israel at Iran ngunit hindi ito permanente dahil handa ang parehong kampo na sumabak sa digmaan kahit na anong oras sinabi naman ng former intelligence director ng Mossad na spy agency ng Israel na mainam na targetin ang mga nuclear facilities ng Iran. Napansin ng Mossad na posibleng test run lamang ang mahigit 300 missiles na pinakawala ng Iran at posible rin na magpakawala ng nuclear warheads ang Iran. Nilinaw rin ng intelligence director ng Mossad na lahat ng posibleng military strategies ay pinagpaplanuhan na ng Israel. Samantala, inaprubahan na ng Estados Unidos ang plano ng Israel na ipagpatuloy ang opensiba sa Rafa, ngunit naglatag ang U.S. negotiation team ng kondisyon na hindi dapat magsagawa ng malakihang operasyon ng Israel sa Iran. Iniisip tuloy ng mga eksperto kung ginamit lang ba ng Israel na dahilan ang sigalot upang makakuha ng suporta para sa military operation sa Rafa. At dahil kumalat na ang impormasyon na matutuloy na ang pagsugod sa Rafa, nagsimula ng maghanda ang mga Egyptian officials sa mga posibleng mangyayari. Nakakatanggap na ngayon ng international backlash ang Iran dahil sa ginawa nitong missile attack sa Israel. Ayon sa European Union, tinutulak na nila ang posibilidad ng economic sanctions upang maiwasan ang pagsiklab ng mas matinding kaguluhan. Kapag may economic sanctions ang isang bansa, mahihirapan itong magsagawa ng long-term military operations dahil sa kakulangan ng resources. Kinunde rin ng European Union ang pag-atake ng Iran at pinahiwatig ng organisasyon ang plano nitong protektahan ang mga sibilyan na maiipit sa kaguluhan. Dinagdag rin ng European Union spokesperson na hindi titigil ang panawagan nila na ipagpatuloy ang humanitarian effort sa Gaza. Ano ba ang sakop ng European Union sanctions laban sa Iran? Ang pangunahing layunin ng sanctions ay pigilan o mapabagal ang missile at drone production ng Iran. Binase ng mga European Union officials ang sanctions sa datos ng Iran na nagsasabing isa ito sa mga bansang may mataas na military expenditure. Sumali rin ang Estados Unidos sa pagkundena sa ginawang aksyon ng Iran at pinangunahan pa nga ng superpower ang apat na bansa na may kaparehas na opinyon. Binatikos ng joint statement ng mga bansa ang antas ng pag-atake ng Iran at ang mga kalibri ng missiles, mga drones at bomba na ginamit ng bansa. Kinundena rin ng joint statement ang ginawang operasyon ng Iranian Revolutionary Guard sa Strait of Hormuz kung saan isang barko ang pinalibutan at hinuli. Natinag ba ang Iran sa mga sanctions at pagbabantang natanggap nito? Ang sagot ay hindi. Bagkus binantaan pa ng mga Iranian officials ang Israel na karapat dapat ang ginawang pag-atake upang mapabagsak ang Zionism at peking hegemonya ng Jewish state. Sinabi pa ng leader ng Iran na si Ibrahim Raisi na limitado lamang ang ginawa nilang pag-atake. At kapag mas matinding atake ang ginawa ng Iran, posibleng mabura sa mundo ang Zionist regime. Sa usapin ng negosasyon sa gitna ng Israel at Hamas, pinag-iisipan ng Qatar ang susunod na hakbang bilang mediator ng negotiation process ng magkabilang kampo. Para sa Qatari Prime Minister na si Altani, tumigil ang negosasyon dahil sa iba't ibang political interest ng mga kasaling bansa. Kinundena rin ni Altani ang mga politiko na nagsasabing responsable ang Qatar sa pagbagal ng negotiation process. Sa ngayon ginagawa ng Qatar ang lahat ng hakbang upang muling magpatuloy ang negotiation process at makalaya na ang mga hostages. Importante ang partisipasyon ng Qatar dahil nagsisilbi itong pampagitna sa mga opinyong politikal ng mga malalaking bansang kasama sa negotiation process tulad ng US at Egypt. Alamin naman natin ang mga kaganapan sa Northern Israel. Ayon sa reports, labing apat na sundalo ng IDF ang nasugatan ng lumusob ang Hezbollah sa isang Israeli military base. Sa labing apat na mga sundalong ito, anim sa kanila ang malubhang nasugatan. Hindi naman itinanggi ng militanteng Hezbollah ang pag-atake. Inatake nila ang military base dahil isang importanteng building ang ginagamit ng IDF bilang operational area gumamit ang Hezbollah ng mga guided missiles at kamikaze drones na punong-puno ng mga bomba. Malapit ang military bases sa teritoryo ng Arab al-Aramshe, kung saan nagkakaroon ng mga pabugso-bugsong attack operations. Dinagdag pa ng Al-Mayadin TV ng Lebanon na tinarget ng Hezbollah ang Meron Air Control Base kasabay ng pag-atake sa Beit Hillel Military Base umula ng rocket strikes at artillery shells sa mga nasabing bases. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ang pag-atake ng Hezbollah ay ganti ng grupo dahil sa pagkamatay ng mga resistance fighters sa Ain Baal at Shehabia. Napansin naman ng mga operatiba ng IDF na may mga kahinahinalang grupo ng mga militante na tumawid patungo sa Al-Aramshe. Dahil dito, gumanti naman ang IDF ng mga mabilisang atake laban sa mga malalapit na posisyon ng Hezbollah. Kabilang na ang isang gusali kung saan nagtipon ang mga operatiba ng grupo. patina ang mga bases ng Hezbollah sa southern Israel ay tinamaan ng mga pag-atake ng IDF. Ang mga lugar na tinamaan ay Kiam, Mansuri, Aalma at Yater. Dumako naman tayo sa bakbakan sa northern Gaza. Lumusob ang mga tanki ng Israel sa northern Gaza pagkatapos ng ilang araw na pahinga. At sa teritoryo ng Rafa, umalma ang mga Palestinian medics at mga civilian dahil sa sunod-sunod na airstrikes ng Israeli Army kung saan marami ang nasugatan at namatay. Lumubha pa ang sitwasyon dahil nagkaroon di umano ng pagkawala ng internet sa Beit Hanun at Jabalia. Nahirapan ang mga sibilyan na makontak ang mga mahal nila sa buhay at naapektuhan rin ang mga pagkilos ng Palestinian volunteers. Tumindi rin ang labanan sa Beit Hanun nang makarating ang mga tangke ng IDF at napalibutan nila ang mga eskwelahang ginagawang temporary base at media outlets ng Hamas. Ayon sa mga civilian, walang habas na pumasok ang mga Israeli soldiers sa mga istruktura at hinuli rin nila ang maraming kalalakihan. Nakatanggap naman ang Israel ng pagbabanta mula sa commander ng Iranian Air Force na si Hamid Vahedi. Ayon kay Vahedi, Nakahanda ng kumilos ang Iranian Air Force gamit ang anim na Soviet-era Su-24 jet bombers. Hindi naman nag-alala ang Israel sa bantang ito dahil luma na ang Su-24 jets at makabago na ang depensa ng Israeli Air Force. May bago namang pahayag ang mga opisyal ng Hamas tungkol sa ginawang pag-atake ng Iran. Ayon sa Hamas, ang ginawang pag-atake ng Iran ay karapat-dapat na parusang matanggap ng Zionist regime dahil sa operasyon na inilunsad nila sa konsulado ng Iran sa Syria. Para sa Hamas, walang karapatan ng Israel at Zionist state na gawin ang kahit na anong gusto nito, lalo na pagdating sa tahasang ataking militar at pagkubkob ng teritoryo. Kahit na pinasalamatan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Western powers sa pagtulong nila sa depensa ng Israel, pinahayag niya na may sariling desisyon ang Jewish state tungkol sa ginawang pag-atake ng Iran. Para kay Netanyahu, may sapat na kakayahan ng Israel na depensahan ang mga teritoryo at sinasakupan nito. Handa rin ang Israel na magsagawa ng mga karagdagang operasyon laban sa Iran kung kinakailangan. Ayon naman sa German Foreign Minister, na si Annalena Baerbock, hindi dapat mapunta ang Middle East sa isang sitwasyon kung saan hindi alam ng magkabilang kampo kung ano ang pwedeng mangyari. Nilinaw pa ni Baerbock na dapat magpakita ng kontrol ang rehimen ng Israel at Iran upang hindi na lumubha pa ang tensyon. Pinabulanan naman ni Netanyahu ang usapin na nagugutom daw ang mga sibilyan sa Gaza dahil sa mga operasyon ng IDF. Sinabi ni Netanyahu sa mga international leaders na ginagawa ng Israel ang lahat ng paraan upang maprotektahan ang mga sibilyan sa Gaza. Samantala, sinabi naman ni President Putin ng Russia na nakikipag-usap ito sa rehimen ng Iran at Israel upang magkaroon ng maayos na komunikasyon tungkol sa de-escalation o pagpapababa ng tensyon ng digmaan. Para kay Putin at sa Kremlin, importante ang malinaw na komunikasyon sa dalawang rehimen upang maiwasan ang mga karagdagang atake at operasyon. Hindi naman nilinaw ng Kremlin kung nakatanggap ba ito ng paunang impormasyon tungkol sa ataking ginawa ng Iran. Para naman kay British Foreign Secretary David Cameron, malaki ang tsansa na desidido na ang Israel tungkol sa gagawin nitong pagganti sa Iran. Umaasa si Cameron na uunahin ng Israel ang diplomasya kaysa sa marahas na military strikes. Ngunit mas gusto ni Cameron na tutukan ng Israel ang sitwasyon sa Hamas at huwag nang ituloy ang anumang operasyon laban sa Iran. Hindi lang Iran ang tinutukan ni Cameron. Nanawagan ng Foreign Secretary na magkaroon ng pagsasama-sama ang mga bansa para magkaroon ng mga sanctions laban sa Iran dahil sa mga aktibidad na ginawa nito sa rehiyon. Inudyukan ni Cameron ang mga bansa sa G7 Nagumawa na ng resolusyon at ituloy na ang economic sanctions sa lalong madaling panahon. Habang nakatuon ang pansin ng mundo sa sigalot ng Israel at Iran, nilabas naman ng Qatari Prime Minister na nahinto ang negosasyon sa gitna ng Israel at Hamas. Hindi rin natuloy ang pagpapakawala ng mga hostages, taliwas ito sa inaasahan ng mga eksperto at geopolitical analysts. Nilinaw ng Qatari Prime Minister na ginagawa nila ang lahat, upang magpatuloy na muli ang negosasyon at mapakawalan na ang mga natitirang hostages. Sa kabila ng lahat ng ito, walang takot na sinabi ng Turkish leader na si Erdogan na makikipagpulong siya sa leader ng Hamas na si Hanye. Sinusuportahan ni Erdogan ang Hamas dahil para sa kanya, ang militanting grupo ay ang totoong boses ng mga inaaping Palestino sa Middle East.